So ito yung unang vlog natin regarding sa pag-attack sa Clash of Clans. So meron tayo ditong Town Hall 9 at saka Town Hall 10 attack. So umpisa natin sa atake natin sa Town Hall 9 gamit yung Gowiho, Golem, Wizard at Hag. So sa atake na to, kailangan una maghulog muna tayo ng earthquake spell para magkagawa tayo ng dadaanan na patungo sa gitna ng ating mga troops. Okay, so hinulog na yung golem, tapos binakapan ng wizard para sa funneling, so kabilaan side to side, and then hinulog na rin yung ating mga heroes. Okay, so ang importante dito sa Gowiho is that pagka yung X-bow natin ay busy na umatake sa ating mga golem at yung mga nilapag nating then pwede na nating ihulog yung ating mga hugs. So depende sa titignan lang natin yung maiiwasan natin as much as possible yung mga giant bomb kasi yan ang papatay sa ating mga hugs. So as you can see, ang paikot, pa-counter, pa-clockwise rather yung ating atake gamit ng hug, and while on the way is nilalagyan po natin ng heal spell para ma-regenerate yung life ng ating mga hug. So as you see, drop ulit yung ating heal spell. Okay, so under cleanup na siya, last cannon. So ayun, wala na tayong mga defense na kailangang takutan. So ang gagawin na lang ng ating mga natitirang troops is lilinisin na nila. So see, isang napakadaling 3-star technique para sa Town Hall 9 Gowiho. Okay, so yan, nililinis na lang yun. 100% po tayo. Okay, so punta po tayo dun sa ating next na inatake, which is yung number 14 nila. Okay, so again, kung titignan mo yung composition niya, dikit-dikit yung mga kanilang mga defense. So napakagandang gamitin yung Gowiho sa mga ganito. Again, start tayo ng earthquake spell, tapos hulog natin yung mga golems natin, and then side to side huhulog tayo ng mga tigatlo or apat na wizard para gumawa ng funneling, at at the same time sila yung papatay sa ating mga troops sa clan castle ng kalaban. Okay, so again, once na busy na yung X-bow natin sa ating mga golem, then pwede na nating ihulog yung ating mga hugs. Just make sure na susuportahan natin yung ating mga hugs again ng ating heal spell. Okay, so again yon, tapos papansin nyo again, huhulog ulit tayo ng heal spell para hindi mamatay ang ating hugs. Okay, so drop natin yung mga iba pang mga hugs natin. Okay, again, heal spell. Okay, so ang problema lang sa pagdating sa hugs is that yung ating mga giant bomb, yan ang papatay sa kanila. Okay, so as you see dito sa may malapit sa may mga wizard tower nila, okay, nandyan yung mga bakante. So yung mga bakanting ganyan, nandyan yung mga yung mga giant bombs usually, at iingatan lang natin na makakasagasa tayo ng mga dalawang giant bomb at yun ay papatay sa ating mga hugs. So dito wala na tayong mga depensang dapat asikasuhin. So ang aanin na lang natin is clean up na lang tayo gamit ng ating mga wizard, okay, na iniwan natin. So nag-iwan ako ng mga 6 na wizard para pang clean up doon sa mga dadaanan ng ating hug at ng ating golem. Okay, so again, this is an easy 3-star. Okay, so para sa Town Hall 9. Okay, so yung mga wizard natin is palapit na doon sa ating mga remaining troops, remaining na mga buildings na natitira. Okay, so as you see, easy 3-star.
Okay, so yun po yun sa ating Town Hall 9 attack. Okay. Ngayon, pupunta naman tayo sa ating sunod na attack. Doon naman tayo sa Town Hall 10. Okay. So sa Town Hall 10, ang gamit ko na pang-atake is Golem, Bowler at saka Witch. Okay. So ang ganun din, parang ang gagawin natin is mag-create lang tayo ng funneling. So una is maghuhulog muna tayo ng 3 bowler tsaka 2 witch sa parang gilid-gilid niya. Okay, so doon sa ating wizard tower tayo aatake. Okay, so yan ang pinakagitna natin. So hulog tayo ng kabilaan ng bowler, saka natin ilapag the rest of the troops including heroes, okay, doon sa gitna. Okay, and then once nakapasok na sila, lagyan na natin ng heal at saka ng rage spell. Okay, unang sa ganun maka-atake, then freeze tayo dun sa mga defense. Then again, follow up natin ng isa pang rage spell para baka pasok siya dun sa core. Okay, then lagyan natin ng jump spell. Okay, nang sa ganun mapasok pa nila yung ibang mga depensa. Okay, then again dito, okay, timing lang natin ng konti, ano, pwede mo na rin nating ihulog yung jump spell ulit. Okay, so mangyayari lang dito is parang clean up na lang. Okay, so as you can see, marami pa tayong troops na naiwan. So this is an easy 3-star. Okay, although hindi pa ganun kalakas yung Town Hall 10 na inatake din natin. Okay, at least itong Golem, Bowler at saka Witch na ito is mostly effective, okay, sa mga ganitong klase mga bases. Okay, so clean up na lang tayo, and again easy 3-star tayo. Okay, so 100%. Okay, na tayo dun sa next na inatake natin. Okay, which is yung number 10 nila. Okay, so again mag-create tayo ng funneling again. Okay, by maghuhulog tayo ng 3 bowler at saka 2 witch sa kabilaang side kung saan yung gusto nating umatake na sentro para tuloy-tuloy. Then wall wrecker. Okay, then yung golem, then yung bowler at saka witch. The rest of the bowler at witch hulog na rin natin. Again, pag nakapasok na, lagyan natin ng rage spell, ng heal. Okay, then freeze natin yung mga depensa, yung Inferno Tower. Then again, another rage spell pagkapasok tong core. Okay, then lalagyan na lang natin sila ng jump spell para mapasok pa nila yung ibang mga depensa ng kalaban. Okay, so as you see yan, hinulog na natin yung huling jump spell natin. Okay, so we are down to yung ilang mga depensa na lang. Okay, so this will be again an easy 3-star para sa atin laban dito sa Diablo Azul. Okay, so yan po, down to huling cannon na po tayo na inaatake ngayon. Okay, at buhay na buhay pa po yung ating queen at hindi pa natin nagagamit yung kanyang ability. So yan, clean up na lang siya. Yan, partida para mas mabilis gamitin na yung ability ng queen. And so madami pa tayong troops. So yun, DC 3-star again para sa atin. Okay, so yun yung ating Golem, Bowler, Witch attack para sa Town Hall 10. Okay, thank you guys.